Facing the Northern Sea is a destination ready to be seen for its glory. The music of the waves sings the story of pure love. The feeling of sand on the skin is a warm welcome to everyone, and the sun, a kiss to the soul. In its essence, this scenic beauty is a tale of the miracle of the pot. Naging lawis ito dahil sa kwento ng dalawang makasintahan na si Luis at saka si Laura. Itong si Laura ay maraming manliligaw, pero mayroon palang kasintahan na ang pangalan ay Luis na ordinaryong pinata lang na taga dito. Kaya ayaw ng magulang niya kay Luis, kaya ginawa ng dalawang ito si Laura at saka si Luis pumunta sa dagat. Takip silip na, wala pa sila, hinanap sila. May nasalubong atang parang ferry, tinanong ko saan sila galing. Kaya sabi, yun, Luis at saka si Laura, gano'n. Parang doon ata nagsimula yung pangalan. Yun ang kwento ng mga sinuunang tao dito. Ang kakaiba dito, number one, siyempre malinis po ang aming dagat. Nagkakaroon kami ng clean out drive almost twice a week. Minimaintain po namin yan. Tapos ang lalim ng dagat po namin, hindi po bigla-bigla. Yung dahan-dahan po yan. Parang naka-slope at pure na buhangin. Walang bato. Yun kaiba dito. Tapos ang ganda ng simoy ng hangin. Yun ang kakaiba dito. Tapos accessible. Madali lang sa puntahan dahil National Highway, and then almost 5 minutes nandito ko na sa Lawis Beach. Iniimbitahan ko kayo na sana may pagkakataon kayong pasyalan ang aming Lawis Beach. Napakaganda po, napakalinis. Ang mga tao dito po sa amin, very hospitable po at madali pong puntahan. Maasahan nyo po, peaceful po dito sa amin. Marami din pong masasarap na pagkain, available po yan. Kadalasan kapag weekends, may mga nagbabakasyon dito na mga pamilya. Every summer, marami din dito nagpupunta sa Lawis Beach, lalo kapag Holy Week. Na-assure namin yung safety ng mga turista dito. Nakiki-coordinate kami sa Barangay Council, sa Lawis Barangay Council at saka sa Tourism Office po. Ang upa ng cottages dito, pag day tourist to 350 to 400, tsaka kapag overnight, 500 to 700. From town proper, kasi malapit lang naman ang Lawis Beach from town proper, pwedeng 50 arkilan na yun ng tricycle. Or kung may kasabay ka naman sa tricycle, 20 pesos pwede na. Yung mga kabataan nagpupunta dito para nagbe-beach volleyball, picnic, camping ng mga pamilya na gustong makapag-relax. Advice po namin kapag gustong magpunta ng mga turista dito, pwede silang dumaan sa Tourism Office sa munisipyo ng Labrador para ma-assist namin sila. It is the memories that make the story, the feelings that color the picture, and the lessons that teach the children gratitude. Lawis Beach is truly a gem, a pride of this town, a blank sheet where stories begin.